Hi, ako nga po pala si Joam de Vera, 23 years old ng Pangasinan. So ayan guys, bali ako po ay nag-aaral po, nagtitake po ako ng Bachelor of Technology and Livelihood Education po sa PSU Bayambang Campus. So ayan guys, bali naisipan ko pong mag-audition po dito sa PBB Housemate dahil po ito po ang aking pangarap talaga simulat sa pool pa lang po nung bata pa ako. So ayan guys, hindi ko po talaga pinapalampas ang PBB season po. So sa lahat ng season po, halos lahat po is pinapanood ko po yan, binabalik-balikan ko po. So ito po talaga kasi ang parang gusto ko po talagang mapasok ang pinakamagandang bahay po ni Kuya. Ayan po, sana po bigyan po ako ng isang pagkakataon po para ilabas po kung ano po yung talent ko po at ma-enhance pa po yung mga experience, mga kakayahan ko po ni Kuya. Ayan po. Maraming salamat po. Sana po supportahan niyo po ako hanggang sa muli po. Ako nga po pala si Joam de Vera, ang baklang raketera po ng Pangasinan.